Mga boss, good morning. So, ito na po ngayon yung motorcycle ko po na kabitan ko ng two-way alarm. So, ngayon, bago po natin umpisahan, kung bago ka pa lang sa channel ko, paki-pindot na rin sa subscribe at saka notification bell. So, yun, umpisa na natin. So, may relay po tayo. Pangalan niya po is GSE relay. May 5 wires po siya. Yung sa gitna, pinotol ko po. So, wala na siyang silbi. So, ito po yung modular niya po. Box niya po, box. Saka yung harness niya, ito po yun. So unahin muna natin yung wiring. So guys, yung red po sa harness niya, para po ito sa battery. Ito po. So may wire na po ako dito pinagapang para sa makabitan ng red wire galing sa modular ng alarm. So pinagapang ko po siya dito. So ito na siya ngayon, may fuse. So lagyan niya ng fuse. So ikabit na natin siya dito sa battery. Saka lagyan po ng electrical tape. Silay po siya, positive wire. Ito naman po yung black guys, para po siya sa negative. So kinabit ko na siya dito sa body ground ng motor. So gagamit po tayo ng relay guys. Ito po yung relay nya, GSE relay. So yung yellow at saka red po, itatapo natin siya sa neutral light para kapag nakapirmira po siya, hindi po siya mag-start. Ito po. So yung number niya, yung dilaw po number 30. Yan, 30 dilaw. Medyo malabo. 30 dilaw. Sinsya na po sa camera ko. Hindi talaga makita. Basta sulat nyo na lang guys, yung 30 dilaw para po siya sa neutral light. Saka naman po yung red. Yung red po guys, number 85. Number 85 yung red. So kabit ko na para po ito sa neutral light, para kapag nakapirmera hindi po siya mag-start. Saka yung green, sundan nyo lang yung video ko guys. Yung green, number 86 sa relay. Dito natin siya itap sa kulay blue ng harness ng alarm. Ingay ng mga bata. Ito naman po yung blue, kulay blue, galing sa may relay, number 87. So ilagay po natin siya sa wire po ng push start. Dito po push start. Ito po yung push start niya guys. So may wire po siya, pupunta doon sa may headlight. So
may pinagapang na po ako na wire para sa push start. Punta ko dito. So ito po yung push start niya guys. May tatlong terminal po dito. So dito natin siya ilagay sa kulay dilaw. Lagyan muna natin ng electrical tape. Ito po yung push start niya. Yan. So ito po yung push start galing sa may relay kulay blue number 87. Ito naman po yung papunta ng neutral light number 85 at saka number 30. So pagdugtungin nyo, tap nyo sa neutral light. So ito na po yung pang neutral light guys. So itap nyo dito sa kulay, sandali lang, tap nyo dito sa may green red, may green at saka red po siya. Dito niya siya i-tap. So yun, kinabit ko na sa neutral light. Ito po yung ano niya sa may neutral light sa ilalim. Yan po, 30 85. Tugtungin nyo neutral light kulay green red, tap nyo sa kulay green red. So yung natira guys, orange tsaka dilaw. So yung orange itap natin sa accessory wire ng ignition switch. Dito natin itatap. So ito po yung wire na pinagapang ko papunta sa may accessory wire. Lagyan po natin ng electrical tape. So natap ko na. Ito po yung wire ng ignition switch. Pinagapang ko na dito. Ito natin makikita. So ito na po ngayon guys, yung wire na galing po ng orange para sa accessory wire ng ignition switch. So ito po yung terminal nya. So gamit po tayo ng test valve. Ito yung test valve po. Hindi pa siya naka-on yung ignition. So umiilaw na siya. So ito po yung recta battery. So dito po tayo kukuha ng power sa alarm. Yun ko po yung susi. Yun, off, on. Dito yung sa kaliwa. Ayan o. Pag naka-off yung susi, mamatay din siya. Ayan. So dito tayo kukuha ng connection sa
kaliwa. So itong sa push start naman po niya, so dito pa rin siya nakakonect. So ito po yung sa push start niya. Ito po. Yun. Dito natin siya sa kulay dilaw. Gamitan po natin ang test valve. Try natin i-on yung susi. Yun. Ito yun guys, oh. Kulay dilaw. Dito natin siya ikabit yung push start. Galing ng relay 87. So kapag naka-on yung susi, andar siya. Yun yung push start. So yun ang push start. So dito na lang po tayo sa dilaw. Yung dilaw po para sa signal light. So ito na po. So dito natin ikabit sa kulay orange tsaka kulay light blue. Yung kulay dilaw sa modular. Pag nakalock yung remote niya, magbiblink po siya. Gamitan po natin ng test valve. Yun na may ilaw. Sa kabila may ilaw din sa kabila. Sa kaliwa dito natin siya kabit sa orange at saka blue. Pasok ko na. So nakabit ko na guys yung sa alarm niya, kulay dilaw. So yan mga boss, tapos ko na nakabit. Mamaya ko na lang sila linisin yung mga wiring. So para hindi haba yung video ko, so ikabit ko na yung modular niya. Ito yung sa speaker. Ito naman po yung sa mga wiring nya ang signal light, pulser at saka ignition switch, starting line, negative, positive. So nakabit ko na. So i-try na natin guys sa remote kung functional ba siya. So demo tayo mga boss. Ito na po yung remote nya. Ito yung remote natin, two-way alarm. So i-try natin. Bisa natin mag-start dito. Dalawang beses lang po i-click. Yun. Start na siya. So kapag pinatay dito sa gitna. Yan. Lock sign dito. Pag ginalaw, mag-alarma po siya. Subukan natin. Isa pa.
Yun. So dito sa gitna, patayin. Silent mode dito 5 bisis. 1, 2, 3, 4, 5. Kapag ginalaw yung motor dito sa remote, mag-alarm. Hindi sa motor. Subukan natin. Yan. Sa remote lang siya nag-alarm. So dito pa rin natin papatayin sa gitna. So dito arm, unlock. Tapos kapag nakapirmira guys yung motor, start natin, iilaw lang yung odometer pero hindi siya mag-start. Ayun, may ilaw lang. So start natin, hindi siya mag-start. Hindi talaga. 1, 2. So ayaw. So balik natin sa neutral. So yun, naka-neutral na siya. Guys, yung sensitivity niya, dito tayo mag long press, lock at saka unlock. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 5. So yung pag ibalik natin sa 3, umpisa tayo sa 1. 1, 2, 3. So yun, lagay ko sa 3 kasi kung 1, madali siya mag-alarm. Siya nga pala, ito po yung locator nya. Halimbawa nakapark po kayo sa mall, tapos pagbalik nyo marami ng motor, so pindutin nyo lang dito. Yun, locator nya yun. Guys, naiwan yung susi, tapos nakalock yung alarm. So ito, sandali. Naiwan ang susi, nakalock yung alarm. So yun, nakalock yan. So naiwan yung susi, halimbawa susian ng magnanakaw, automatic mag-alarma po siya. Ito yung susi ko. So mag-alarm po siya kapag naka-on yung susi. Ayun. So dito natin patayin sa gitna. So yun. Hindi talaga nakaw ng kawatan. So halimbawa guys, naiwan pa rin ang susi pero hindi nakalock yung alarm. So pwede natin siya patayin dito. Halimbawa, naiwan ang susi, hindi nakalock yung alarm, tas biglang sinusian ng magnanakaw, pinatakbo. Ayun, neutral, tas nakapirmira yung kawatan or nakasigunda or nakakwarta. Pwede natin siya dito patayin, I think mga 50 or 100 meter. So subukan natin. Kapag pinatay natin dito sa lock sign, so mamatay yung motor, tapos hindi niya mapaandar, mag-alarma po siya. So subukan natin. So ayun, napatay na yung motor, so hindi niya mapaandar. So yan ang features niya guys sa two-way alarm. So hanggang dito na lang, maraming salamat po.